Back to my channel. So, ayan, medyo ngayon lang ulit ako nakapag-film after 2 weeks ata. Kasi nga, inubos ko muna yung mga una kong product na ni-review. So, ito na nga guys, nagbabalik ako sa aking product review and itong aking i-review na product is lotion from Nivea Oil and Lotion Rose and Argan Oil. So, oil and lotion. So, nabili ko to last November pa ata and parang November or December sa Lazada. And naka-sale siya, parang I think 50% off siya. So, ilalagay ko na lang yung price niya, dyan. So, ilalagay yung price niya mamaya. And, ayan. So, this lotion is 200 ml and this lotion is for normal to dry skin. So, ako, yung normal ko sa skin, hindi normal lang naman, hindi naman ganun ka-oily yung aking skin. Naging oily lang yung aking skin kapag sobrang init. Tapos, nag-dry naman ang aking skin, syempre, kapag malamig. So, ganun lang siya, guys. And, all in all, yung aking skin is normal lang. So, pwede siya sa akin. Normal to dry skin. Pero hindi naman ganun ka-dry skin ko. Well, gusto ko lang itong i-try kasi meron dito nakalagay. So, ito yung packaging niya, guys. So, Nivea. Meron siyang oil in lotion. So, parang langis ba sa lotion? Charot. Ayan. So, I think meron itong dalawang variants. Parang kalimutan ko na yung isa, pero ito yung pinili ko, Rose and Argan Oil. So, hindi ko pa siya natatry. So, ngayon ko pa lang siya natry. And, ayan, yung manufacturing date niya is 2019. And this product is from, saan ba nakalagay? So, walang nakalagay dito. It's made in Thailand. Yan, made in Thailand yung product na to. And, our Nivea Care can promise, sabi niya dito, skin compatibility, dermatologically approved. Ito yung mga kini-claim ni Nivea. Would you like to experience the indulging care of oils in fast-absorbing lotion? Mabilis nga ba ito ma-absorb? And try Nivea All-in Lotion Rose and Argan Oil. Natural argan oil carefully blended in a fast-absorbing lotion. And wrap your skin in sensual rose scent for 24-hour deep moisture and non-greasy feeling. Transform dry skin to smooth, radiant skin. So, ito na nga guys. So, sabi niya dito, fast-absorbing lang. So, yung laman niya, I think hanggang dito na lang. So, ito siya. Pag nagamit ko na siya for 2 weeks. 2 weeks ko na siyang tinatry and hanggang dito. Kasi ako talaga guys, mahilig talaga akong mag-try ng mga bagong lotion, ganyan. So, hanggang dito na lang yung laman niya. So, nakaka 2 weeks na ako pero ito na yung nabawas ko siguro mga ganyan. So, mahilig talaga akong mag-lotion. So, part talaga ng aking routine after kong maligo is maglagay ng lotion. Kaya, yan, mahilig talaga akong mag-lotion. So, isa yung sa mga ano ba yun? Yung kasama talaga sa routine ko after maligo. Siguro madalang lang ako hindi mag-lotion kapag medyo nagmamadali na ako, tapos bigla ang lakad, kailangan maligo, ganyan. Kasi, katulad itong lotion na to, mayroon siyang oil and lotion and argan oil. So, ito na lang guys, share ko na sa inyo yung aking experience sa paggamit nitong Nivea Oil and Lotion and Argan Oil. So, sabi niya dito, fast-absorbing lotion. Fast-absorbing nga ba? So, ako, nung ginagamit ko tong lotion na to, kasi nga, di ba, lalo na ngayon, February, medyo malamig siya. Kapag malamig siyang ginagamit, kapag malamig yung panahon, tapos ginamit mo to, I can say na fast-absorbing ba? Parang hindi rin naman. For me, based in my own experience, parang hindi ko masabi, kahit malamig yung panahon, hindi ko masabi na fast-absorbing lotion siya kasi ang tagal niyang matuyo sa skin. So, kapag feeling ko, pag nagmamadali ako, hindi ko to matry kasi nga syempre nagmamadali ako tapos yung lotion mo, feeling ko basang-basa pa rin. Kasi marami ako maglagay ng lotion. Ang tagal niyang matuyo. So, kailangan ko pang tumapad sa electric fan para matuyo yung aking buong katawan para makapag-pants ako. So, yung sinasabi niya dito na claim niya fast-absorbing lotion, parang for me, based in my own experience, parang hindi naman siya galon ka-fast. Pero, natutuyo rin naman siya, pero hindi ganoon kabilis compared sa mga ibang lotion na natatry ko. Ayan, so hindi siya, for me, hindi siya ganoon kabilis mag-absorb. And when it comes to sa smell niya, sobrang bango niya. Rose and Argan Oil yung kanyang scent. Pabango naman siya and kapag nagtatagal ba yung scent niya? Sabi niya kasi nagtatagal. Parang hindi rin.
Hindi rin ganun katagal na tumatagal yung smell niya. Kasi meron, di ba, sa unang lagay mo ng lotion, maamoy mo talaga na mabango siya. Pero pag ilang hours, after ilang hours, medyo nawawala na rin yung amoy ng lotion siya. Meron kasi mga ibang lotion na talagang pag nilagay mo sa skin is talagang mabango talaga. Ito, medyo, yun, nawawala rin kagad yung amoy niya, yung smell niya. And when it comes naman sa transfer dry skin into smooth radiant skin, and for 24-hour deep moisture with non-greasy feeling, dun muna tayo sa transfer dry skin into smooth radiant skin. So yes, totoo talaga na once na ginamit mo to, kasi nga meron siyang oil and lotion, yung parang makikita mo yung skin mo, lalo na sa binte, na para siyang makintab, parang ganun yung mangyayari sa skin mo kapag ginamit mo to. So maganda to siguro kapag gusto mong umaura. Alam mo yun, diba parang kumbaga sa face, para tayong may highlighter na ganyan, kintab-kintab sa ating face. Pero ito naman sa body naman. So maganda siya, as in lakas niya makakinis din ng skin sa binte, sa ganyan. So basta maganda siyang maganda siya lalo na kapag naka-dress ka, tapos naka-short ka, tapos ito yung gagamitin mo. Parang ang kinis-kinis ng binti mo kapag nilagay mo to. And ito naman sa 24-hour deep moisture with non-greasy feeling, yung kiniklaim niya. 24-hour, yes, nakapagbigay siya ng 24-hour moisture with no greasy feeling. Doon sa sinasabi niya with no greasy feeling, depende rin. So, katulad ngayon, medyo umiinit-init na ngayon. So, nung unang first week and second week ng February kasi sobrang lamig, and ngayon, medyo umiinit na siya. And kapag ito talaga yung kinamit mo, dahil nga, all-in lotion siya and argan oil, sobrang lagkit naman ang katawan mo. So, ganoon naman yung mangyayari. Yan, maagos yung pawis ko. Ganoon naman yung mangyayari dun sa skin mo. So, I think this is not advisable na gamitin tong lotion na to kapag sobrang init ng panahon. Kasi nga meron siyang oil-in lotion. Ang tendency ng skin natin kapag gumagamit tayo ng mga ganitong sobrang, kasi moisturizer lotion siya magiging sobrang lagkit talaga ng katawan. As in, kapag ginahawakan mo siyang ganyan, yung feeling na parang dumidikit yung kamay mo na gano'n. So, sobrang lagkit niya. Kaya hindi siya advisable gamitin kapag lalabas ka ng araw ng sobrang init. So, hindi siya ganun ka-advisable. Siguro maganda to kapag tutulog ka na, yung ganyan, as in diretsong tulog ka na, or andun ka sa place na aircon, naka-aircon ka na bahay, pwede to kasi hindi ka maglalagkit yung katawan mo. So, yun yung aking mga experience sa paggamit nito. And when it comes naman, kung nakakaputi ba ito, so wala namang nakalagay dito na pampaputi. I think this lotion is only made for those who wants na moisturize lang yung skin and ayaw nilang magpaputi. Alam ko kasi kay Nivea, meron pa sila isang lotion na plain lang na blue, na moisturizing lotion siya. So, pareha silang, parang meron din silang moisturizing na gano'n. So, ayan. So, pinagkaiba lang siguro nito is yun nga, mas mabilis mag-absorb yung kulay blue, yung una kong na-try kaysa dito. And this one is more sticky kaysa dun sa color blue. Compared, nagkaroon tayo ng comparison kasi na-try ko na rin yun. So, medyo mas mas malagkit kaysa dun sa blue. And yun is more moisturizing din. Kaya lang mas mabilis mag-absorb yung color blue kaysa dito. Although parehas lang naman siyang moisturizer na lotion. So, parehas lang sila ng effect sa aking skin. So, ayan, kung gusto nyo lang, kung just in case lang na nag-wonder kayo, parehas lang naman silang moisturizer. So, yun. Panoorin nyo lang rin yung aking isa pang review ng lotion na color blue. So, all in all, final verdict ko dito is, kung gagamit ako ng moisturizer lotion, so mas prefer ko talaga yung isa na color blue. Pero, mas mabango naman tong isa. Itong oil-in lotion, rose and argan oil. So, maganda lang to kapag sobrang lamig ng panahon, at sobrang like December, mga January, yan, di ba yun yung mga panahon na malamig dito sa Pilipinas. So, maganda siya doon gamitin, doon sa panahon yan. Pero, lalo na ngayon sa summer, di ba? Malapit na yung summer. So, I think this is not advisable for sa ganong weather na sobrang init. So, yun na nga guys. There you go guys. Magpapaalam na ako sa inyong lahat. And, ayan. Sana nagustuhan nyo itong video na to. And also, don't forget to like, comment,
share, and subscribe. Again, thank you again for watching. Bye!